You want motor? I will ride motor. Laguna. Hindi, wala na akong pera. Kahit walang pera. Huh? It's come 550, right? Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to another Duanta vlog. Andito ako ngayon sa parang papuntang Alabang. I am walking all the way to Laguna. The time is 9 p.m. at naglalakad lang ako. It's about 51 kilometers. Bukas ng umaga ako makakarating. Ay, nako! Bakit ako naglalakad? Mahabang kwento, napakamahabang kwento. Pero ganito lang kasi. Not only is it a cool idea for a vlog, pero the main reason I'm doing this is because wala kami ngayon. Wala kaming pera. As in, ang natitira lang sa akin, sa pitaka ko, mga 400 pesos lang. Alam nyo, Duanta fam, itong 2023 na to, ito yung pinakamahirap na taon ng buhay ko. It all started nung nagka-cancer ang nanay ni Shanta. Dahil nagka-cancer siya, ako yung nagbayad sa chemotherapy niya, radiation therapy niya. It cost me 500,000 pesos. Noong time na yun, wala akong 500,000 pesos. So umutang na lang ako. At unti-unti ko binabayaran yung utang na yan every month. Hindi pa rin tapos. Next year pa matatapos, fully paid na yung utang na yan. Ngayon, dahil 400 pesos na lang ang natitira sa akin at kailangan pupunta ako sa event doon sa Laguna, lakarin ko na lang. Hey, what's up bro? Ano bang? Sasakay na lang ako ng jeep. Pare, pupuntang Alabang ba? Alabang? Hindi? Wala na. May mga Duanta fan dito. What's up? Hello. Ayun! Lalakad na lang ako papuntang Laguna. Oo, malayo, no? Kasi wala nang jeep. How about Grab? Grab? Mahal. Wala na akong pera. Kaya lakarin ko na lang. Pobreng kano ako. Ingat ka lang dito. Oo. Siyempre. Vlogger! What's up, guys? What's up? Saan kayo pupunta? Pauwi na. Pauwi na? Okay. Sige, ingat kayo Oy, mga tropa ko. Yan, kaway ka naman dyan. Shoutout sa mga koso dyan. Ayun. Yung vlog ko ngayon, lalakad lang ako, pupuntang Laguna. Ang layo niya na. Ang layo. Bukas ng umaga ako makakarating. Salamat bro. Hindi ako matutulog. Dire-diretso na. Oo. Buong gabi. May mga energy drink ako dito sa bag ko. Sige, ingat kayo Okay, Duanta fam. So, I am 11 hours away. Andito ako sa Metro Bank. And, ayun, malapit na ako sa SM Bikutan. Pero at least, ginawa kong opportunity yung kalungkutan ko. Ginawa kong vlog. Diba? Kakaiba din, no? Maglakad lang papuntang Laguna. And we're going to arrive in Laguna at 9 a.m. Alright, Duanta fam, I've made it to a shell na malapit sa SM Bikutan. Dito muna ako magpahinga. I have 10 hours and 40 minutes to go. Malapit na. Char. Grabe. This is gonna be harder than I thought. Sina Shanta at Nitro, nasa Leyte pa sila. Hindi sila sumasama sa akin kung ma-event ako kasi siyempre mahal yung mga flight. Matagal na akong nakabook ng bakasyon sa Boracay, a few months ago na. So, nagbook na ako ng flight, dati pa, hotel, dati pa. So, this December 19, ang bakasyon namin dun sa Boracay. And, nako, we have not had a vacation all year. So, talagang excited kami para sa bakasyon na yan. I'm really looking forward to it. We need a break after this year. Sa totoo lang, grabe tong 2023 sa amin. Pero kahit na grateful pa rin ako kung anong meron ako, marami din kaming blessing. Kailangan namin i-acknowledge yan. Kung magpapasalamat ka araw-araw kung anong meron ka, magiging maligaya ka rin. Kakain muna ako ng Angel's Burger kasi gutom na. Dito na ako sa SM Bikutan. Hey bro. Vlogger ako. Say hi. Yun. Alright, we're gonna continue walking. What's your name? Wayne.
Dwayne, Dwayne, lalakad lang ako pupuntang Saan Laguna. ka sa Laguna? Los Baños. You want motor? Ayun ride motor. Laguna. Hindi, wala na akong pera. Kahit walang pera. Ha? You scam 550, right? Napunoon mo pa yan. Ha? Taga Laguna ka? Hindi. I know Laguna. Okay, You want okay. free ride? Ha? Hindi. Oh. Mahal yung gasolina. Okay lang. Pupultang ko lang yan. Pwede. Sure ka? Yes. Oh, Meron Laguna. Panson. Los Baños pa. Los Baños. Malayo. Hindi, okay lang. Atid ko. Sure ka? Sige. Ay. Ang bait mo talaga, bro. Ano pangalan mo? Franco. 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 Ano kami sa class? Oo. Ay. Hey, what's up? Get out GRV Enterprise. Ayun. GRB Enterprise. It's for you. Ay, talaga? Joyride pala siya. Ang bait mo talaga, bro. Salamat, ha. Talagang nangangailangan ako ngayon. Don't worry, sir. Salamat. Filipino tayo eh. Binigyan niya pa ako ng pagkain. Ano? Savior ko yan. Alright, here we go. Ano Shout na? out GRV. GRB Enterprises, shout out. And Joyride also. Thank you. Joyride din siya. Wow, this is awesome. Hindi ko talaga inasahan to or ini-expect. Woo! Kung may reward yan, sir, o bibigyan mo ako ng reward, hindi ko tatanggapin kasi hindi ko ramdam maging matulungin sa kapwa ko. Kailangan tumulong ka, may bukal sa puso. Grabe ang bait niya talaga. Hindi ko talaga akalain. may ganyan kabait na tao. Nako Bait sir, mo talaga, bro. hindi naman sir, ano lang, tulong lang tayo sa kapwa natin nangangailangan. Grabe. Tulad sa Hindi akin, talaga to nangyayari sa bansa namin, bro, yung gentong level na tulong na hindi mo kilala. dito sir, maramdaman mo yung pagka-Pilipino mo. Pag tumulong ka, nakapal sa puso. Kaya sabi ko sa iyo kanina, kahit walang kapalit sa akin, kung ayaw ko naman mahirapan ka sir, gagawin ko na tutulong ako para maramdaman ko nandito ka sa Pilipinas, na safe ka. Kasi tinanong ko kanina hindi babaguhin ko yung pagkakainit sa'yo ng tricycle driver na naloko ka ng 550 dito. Babawi ka dito. Nabawi talaga. Bawing-bawi dito. Grabe, bro. Maraming salamat, ha. Nakakagulat talaga. Maraming salamat. Pasensya ka na rin kasi motor lang din service ko. Okay. Anong pasensya? Malaking tulong to talaga. Malaking tulong. As in, lakarin ko lang sana hanggang alas 9 sa umaga ako makakarating sana. Yun yung plano ko. Pero Ay, biglang inofferan mo ako ng ride. Grabe, free ride. Layo kaya mga 50 kilometers. Grabe. Ay, grabe ka. Grabe ka, Franco, ah. Sobrang bait mo na. Sige Ganun na, talaga. tama na. Tinitik. Dito kami sa 7-Eleven. Nagkapit kami dito. Franco insisted na he wants to buy me some food. Grabe Sabi ka talaga, pre. Ay, Alam sir, mo, 50 sa'yo. minutes ang biyahe namin. Papunta dito. Papunta kami sa Calamba. Ayaw kong magpahatid dun sa mismong pupuntahan ko kasi nakakahiya na. Drinks. May drinks na ako, bro, sa bag. Bukas mo yun. Tatlo na. Tatlo yung drinks ko. Okay na. Water, tubig. Meron din sa bag. Bali 110 lang. Tara. Ay, hindi na. Bukas. Okay na. Bukas, makahapon ko pa makasahod. Oo, bibigyan nila ako bukas. Oo. Hindi. Okay na ako. Kasi may 200 pa naman ako. O, 200 plus 200, may 400. Baka bukas madili yung sahod mo. Hindi Grabe ka, Franco, ah. Oh, Okay. Maraming salamat, Franco, ah. doon tayo kakain sa ano. Sige. Sa Sa labas. labas. Sige. Para Okay. makikita na. Sige. Pwede ba dito, sir? Ano? Dito tayo kakain. Oo, Kasi sige. nakaano na. Go. Okay, tara Game. na. Dasal muna bago alis. Yun. Yun yung tangi nating sandata. Lord, guide me. 10 minutes na lang. Malapit na tayo. Bye.
Ang sarap sa pakiramdam na tumulong sa tao, sir. Pre, kahit dito na lang ako sa McDo, pababa. Sige, wait lang, sir. Okay na ako dito. Oo. Sir, pag diniretso mo to, tas banis na yan, ha? Oo, Medyo sige, sige. malami na yung ano. Okay. Ingat Maraming kayo, salamat, Oo. Franco. Salamat talaga. Kukunin ko pala yung number mo, pre, ha? Ha? Kukunin mo, sir? Seryoso? Oo, keep in touch tayo. Oo. Oo. Siyempre. Talaga, sir? Oo, siyempre. Sige, game. Alright, Franco has just dropped me off. Uuwi na siya. I've got his number. We're gonna keep in touch. Grabe. Gulat na gulat ako sa kabaitan niya. As in. Siyempre, picture tayo. Sige. Ayun. Ayun. Thank you, sir, ha? Salamat din, bro, ha? Maraming salamat, bro. Malaki po ngayong tulong. Okay lang, sir. Keep in touch tayo, ha? Message kita. Oo. Pera. Ay, hindi. Hindi. Wag na talaga, bro. Okay na ako. Sige lang. Okay na talaga ako, bro. Hindi, ringkas naman ako, sir. Wag mo Hindi, tingnan. pre, okay na talaga ako. Mamaya, baka Oo. mamaya... Hindi, okay na. Kasi mamaya may, ano na ako, may pera na. Oo. Di mo pa yun, sir, ma-sure kung... Sure na sure yan. Sure na sure. How many percent yun, sir, na sure na sure? Sige, hindi mo tatanggapin na ito, 150 na lang. Ay, hindi. Wag na. Okay na. Bro, okay na talaga. Mamaya, darating na yan. Wala nang problema. Sige, may number naman ako, sir, eh. Kung may case emergency, tawag na lang po. Sige, okay. Kung mapapalik kayo sa Maynila, kung mapapaligaw kayo sa Maynila, o lead nyo ng emergency, tawag na lang kayo sa akin. Okay. Motor naman ako eh. Sige, bro, okay. Naman, pupunta naman. Okay. Dito ako sa bahay, sir. Dito sa bahay namin. Oh, syempre, keep in touch tayo. Ulit Text ng bahay kita. ko, sir, ha? Pero Okay masaya. lang yun. Ingat sa biyahe, pre. Oo, ingat. Ay, kung cash emergency, tawag ka sa akin. Sige. Grabe, I cannot believe that just happened. Like, super bait ni, Kuya Franco. Wow, that was amazing. He has saved me so much time. Like, what? It was almost an hour. 50 minutes yung biyahe pupunta dito. Tapos 50 minutes yung biyahe niya pabalik dun. He still wanted to give me money anyway. Like, they're not rich people, but they were willing to do that for me. That's crazy. I was so blessed tonight. I've gone from 10 hours and 40 minutes to 2 hours na lang ang lakad. So, lakarin ko na lang yung 2 hours. I didn't want him to drop me off dun sa venue mismo kasi nakakahiya naman. 50 minutes ang biyahe. Diba? And then it was all for free. He didn't charge me anything. That is a true Filipino. That's the Filipino spirit. That's the Filipino hospitality that everyone talks about. That was like times 10 though. That was amazing. And I will be helping Franco out. I think he deserves it for his kindness tonight. He didn't even want me to give him anything in return. Sabi ko sa kanya, kapag magkapera na ako, bibigyan kita. Sabi niya, ayaw, wag na. Pero bibigyan ko talaga siya. Bahala na siya. SM City Calamba. But I am going to Los Baños. Laguna Provincial Capital Extension. We're about 1 hour and 30 minutes away. Hey, Contra fam. Grabe, pagod na ako. Pero super lapit na tayo. We are, 35 minutes away from the destination. Hey guys, sleeping on a bench tonight. It's a good bench though. It's comfy. I think this is like a theme park or something. I don't know. But yeah, there's no one here, so matutulog na lang ako saglit. Hey Dwanter fam, I've arrived at the venue, but it is across the highway. And sobrang bilis ang takbo ng mga sasakyan ngayon. So, kailangan tatawid ako. Okay, now? Let's do it. We did it! We made it! Nandito na ako sa base, sa baba ng venue. Aakyat ako and mag-check-in ako. Ito ang huling pagsubok. May 5 askal doon, nagga-guard
sa entrance. Sa wakas, may tao na. Nasa vlog ka na, ma'am. Okay, let's go. Ay! Wag ah. Say hi. Hello po. Gandang umaga. Okay, salamat po. Alright guys, it is 1 p.m. Kasama ko ngayon si Jongski Hembra. Yun. Jongski Hembra po. Siya yung parang foreman dito sa construction site na to. Ayan, siya yung manager, yung muder. Mudir in Arabic. Yes. Ayun. So, dito ako mag-hosting mamaya sa Christmas party nila. Sasayaw si Jongski mamaya, di ba? Gentlemen, welcome to our Christmas party tonight. Can we get started with a round of applause, please? Put it back naman dyan! Ayun! We're gonna play a game to decide which table gets to eat first. This game is called Name the Song. Ang mangyari, mag-play si DJ ng isang song. If you know the name of the song, raise your hand. Table number one, answer is Baby You're Right. Tama ba? Mali!